Marami nag-laptop. Wala ra kayo nakagamit. Lagi ko ma... Ikaw ba ito nakato ni nga kilasa? Ikaw ito di anama tayo buhok. Dito ko ba? Ay hapon. Ay mga lamas. Dabangan tao. Nabi. Mahilis. Ayo. Takanit. May hapon. Ano mo kaya? Binaulayo kayo? Mayuwa mo gitara oh? Ang magtagko sa espresso boy, magana na ba? Kuan gud katong order ko na kuan. Ang mga nang timpal ini sila kay amo di picture. Timan ko. Eh. Oh. Hi, Miss Fan. Meeting. Meeting. Basta. Yun lang. Kalaagi yun. How are you? We'll prepare your food, ha? Have a seat. Sige, thank you, ma'am. Have a seat, everyone. Choco na lang kayo ko, Thank you. Thank you, sir. Hi mga katribo. Thank you. Tangina niyo. Klaro. Ay, Ben. Kuha na mo among videographer niya, editor pa. Hi. Murag na sila, mungita sila ba? Mag-hire mo ni pa nagsasimabong mo. Sa mga BA, mga... Bata, okay ka, no? 21. Liga.